Ngayon, merienda kami pangkal niya. Alpas ti merienda. Abang lechon. Burger din kami. Kami to ti kuato eh. Mulaan mi ti pagsayaatan. Di masimpan eh. Ah, Di nababagay sa pagigip kapura. di ko. Dito bandat niya. Ate. Damag to niya tinangalaan na ata. Ha? Damag to niya nangalaan na. Pida kayaw. Katakayo. Napintas eh. Awan yung T-Lowe's, awan na yung T-Home Depot. Outlamper mo kami lagyan. Lagyan natin. Merienda. Ha? Hindi na? Dagi balay jak aglingat. Awan na. Pakatayan tayo. Grabe ang lamnina. No, mo may warya lang at. Ha? No, may warya lang at niya. Oh, merienda ti Ilocano. Abang garden. Abang lechon. Dire-diretso ata. Diyan alulo ka diyan na 2 oras sa kusiripan. 12, 11, 12, 1. 3:30. Stress. 3:30 na loton. 3:30 ako napana ko na. Ka medyo adayo di pang ni deliver. Ay, deliver mo dito ta. When deliver. Hotel lahat eh. Ha? Hotel. Nung hindi pa maiyak din kami, no? Paano i-deliver ito? Diragdi ko sakpay. So naka-perjak edi. Ang nyumunya ka. Yapong pa yun nung hanan. Ha? Yapong pa hanan. Haan na? Okay na, matayo ka na. Hindi, kasi edi. Dakot di tubom. Mayat di, ano kasi ay. No, dito, yung chop ta. Abali makindi na dati order by kilo. Trabaho lang. Abaling ko mga aramidan dahil nga dapat dati regular nga mang pick-upan ibaga ka no. Sino order ka sa may kilo. Lechon kasi ay. Pick-upan na dito naka-ready. Trabaho lang. Ang dadaktal tubong diyan. May sa duwa, lalo. Garden mini. Dapat na papaya na yung ulay na ba? Pat niya. Yung mamot na marong kaya. Break time ti Ilocano habang aglilitsyon. Gluto kami ti balatong nga dati alokbati ng ni Lakayrik. Nikak ti alokbati na. Ang maibusan ni marunggay to nung gigdigitan. Ay nagado. Madigi marunggay ko ni. Puon kami dati. Hanggang mo ang akapangay. Hanggang sa kana. Han. Kasama lang kayo sa wen. Namipintas ka nuno ko. Andiyan mo, pitag nagkasama natin. Baling pa lang nga po. Danitan na unay dumagditaw. Wala po, din kindi na. Ano ka? May nimulan itong alain. Okay mo po, din kindi na. Daway bunga na ni. Ano patakalan pa yung bunga na niya? Hindi, saba. Nata ko Nata barangay. Uy, napalak nilang pa. Ada pala di bunga na ni. Nagado. Napila may sa kasitaan mo ko. Sa ori po, doon dito labasira niya. Saka originate, kisayad na to di Jenny. Mabalin nga mula, oray ta. Ipuon na yan. Well, ipuon na. Tamhan noon, pagkaringit nga ko. Ayan dami marunggay mo. Wala na, sa lansan at tangkal eh. Damagit, tumandya ka robot tayo nga itinangalaan na data ko. Tinangalaan natin nga kayo. Ano tinakita mi nga stoy? Dadakil 50-40 may isa. $54. 50-40
medyo kaya sung rato kahit dito mapalichay tadi do duma ito ang damag napintas nato nyanagin na kami nato awan ti makita mi awan ti makita mi dawagig to no mapanok tanto to malab di break time eh break time ni ito madamati luto ti ko balatong nga dati alokbati na. Iwar kong ora dato niya. Iwar kon. Tanapay lang niya. Ora dito ito? Ya. Dati kay ko nga napintas mo Anong asla ka? Napintas nga lagdas mo damagit, di ba? No, awan nga talaga. Nipintas na Okay, ayos.